Babaan ang loob Tingin ang salita ng Diyos upang kayo ay mat Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagtungo si Jesus sa lupain ng tiro at tumuloy sa isang bahay doon. Ayaw sana niyang malaman ni naman na naroon siya. Subalit hindi gayon ang nangyari. Ang pagdating niya ay nabalitaan ng isang inang may maliit na anak na babae inaalihan ng masamang espiritu. Pumunta siya agad kay Jesus at nagpatira pa sa kanyang harapan. Ang babaeng ito ay hintil, tubo sa sirofenika. Ipinamanhik niya kay Jesus na palayasin ang demonyo na nasa kanyang anak. Ngunit sinabi ni Jesus, kailangang busugin muna ang mga anak. Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagi sa mga tuta. Tunay nga po, Panginoon, tugon ng babae. Munit ang mga tuta mang nasa ilalim ng hapag ay naninimot ng mga mumong nalalaglag ng mga anak. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, dahil sa sinabi mo, maari ka nang umuwi Iniwan na ng demonyo ang iyong anak. Umuwi ang babae at naratnan niya sa igaan ng bata. Iniwan na nga ng demonyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo mo na ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, alam natin ang katapatan ng Diyos sa buhay natin. Ibig sabihin, alam natin na ang mga pangako ng Diyos kailanman hindi napapako, kundi ang pangako ng Diyos tunay na inaisa katuparan. Kaya nga kung titingnan natin ang mga kwento sa Biblia, mapapansin natin na kailanman ang Diyos kasama niya ang kanyang tinawag. Hindi niya pinabayaan, hindi niya iniwan. Kapag ang kanyang tinawag nakaranas ng pagsubok, darating ang Diyos, ipararamdam ang kanyang pagmamahal. Bakit ganon? Dahil ang Diyos ay matapat. Dahil ang Diyos tumutupad sa kanyang pangako. Mga kapatid, kung ganoon na lamang ang Diyos para sa ating lahat, kung ganoon na lamang ang katapatan ng Diyos para sa ating lahat, magandang tanungin ang ating sarili, tapat din ba tayo sa Diyos? Tumutupad din ba tayo sa ating pangako sa Diyos? Sa ating pong unang pagbasa patuloy po nating napakinggan ang kwento ni Solomon. At sinasabi sa ating unang pagbasa sa araw na ito, nung si Solomon ay tumanda na, sa ay hinikayat ng mga iba't ibang lahi ng iba't ibang nasyon na magtiwala at maniwala sa kanilang Diyos-Diyosan. At ano ang nangyari? Kinalimutan ni Solomon ang kanyang katapatan sa Diyos. Kinalimutan ni Solomon ang mga kabutihang ginawa sa kanya ng Diyos. Kaya, hindi siya naging tapat. Kinalimutan niya ang kanyang katapatan sa Diyos. Mga kapatid, ganun din ang mangyayari sa atin kapag oras na kinalimutan na natin ang kabutihan ng Diyos sa buhay natin. Ganon din ang mangyayari sa buhay natin, oras na kinalimutan natin ang pagmamahal ng Diyos sa buhay natin. Ganon din ang mangyayari sa atin, oras ng hindi natin hinayaan na ang Diyos na kumilos sa buhay natin. Mga kapatid, sa araw na ito, pinapaalala sa atin na ang Diyos ay tapat. At kung ang Diyos ay tapat, huwag sana tayong makalimot sa katapatan natin para sa Diyos. At ano po ang inaalala natin sa ating katapatan sa Diyos? Ang mga oras na tayo ay hindi pinabayaan. Ang mga oras na tayo ay kanyang sinamahan. Kaya nga mga kapatid, huwag tayong makalimot dahil oras na makalimot tayo para nating tinataboy ang Diyos sa buhay natin. Oras na makalimutan natin ang Diyos sa buhay natin. Yan din ang mga pagkakataon na tayo ay nagkakasala. Yan din ang mga pagkakataon na tayo ay hindi nakagagawa ng mabuti at kaaya-aya sa mata ng Diyos mga kapatid, huwag tayong makalimot dahil ang Diyos tunay na matapat. Ang Diyos ay tapat sa atin. Nawa sa tulong ng mahal na pong Jesus na sareno, yan ang ipanalangin natin na ang bawat isa sa atin manatiling tapat sa Diyos. Amen.